Hello po! Welcome po sa aking channel. Ngayon po ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Ride Home ng Ben&Ben. Kung magustuhan nyo po ang video na ito, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po. Sa kantang Ride Home, ang gagamitin nating tuning dito ay standard tuning. Simulan natin sa intro. Ang chords po natin dito ay E at E9 sustain 4. So, ang E9 sustain 4 po natin ay para lang siyang E, pero iuusog natin siya dito sa 12th fret. Okay. So, ang strumming pattern po natin dito ay down, up, down, up, down, up, down, up, down. So, pag tinugtog natin siya, ganito siya. Times po natin gagawin yung intro na yun. Sa verse natin, ang chords natin dito ay A9. So, para po siyang A, pero tatanggalin lang po natin yung pinky natin. Tapos, ang susunod na chords natin ay E. Dito sa verse natin, gagawin po natin to ng 3 beses. So, para po siyang ganito kung tutugtugin natin. Okay, so sa pre-chorus naman natin, ang chords natin dito ay A9, tapos E major, tapos C sharp minor. Ang gagamitin po nating form ay ganito. So, lalagay po natin yung pinky natin dito sa 2nd fret, 4th string, tapos yung ring finger natin, lalagay lang po natin siya dito sa 4th fret, 5th string, and then yung pinky natin lalagay natin dito sa 4th fret, 3rd string. Okay, so ganyan po. Tapos A9 ulit tayo, tapos E again, tapos B. Sa B po natin, open chords po ang gagamitin natin. So ilalagay po natin ito sa 2nd fret, 5th string, tapos yung ring finger natin sa 4th fret, 4th string, and then yung pinky, 4th fret, 3rd string. Tapos open lahat yun. I-ring nyo lahat. Okay, tapos after po nun, C sharp minor ulit tayo. Tapos A9. Tapos E. Tapos B. Tapos A9 ulit. Tapos B. So, pag tinutug po natin siya, parang siyang ganito. Diretso tayo sa chorus natin. So, sa ang chorus natin, ang chords natin dito ay A9, E, C sharp minor, and then B. 2 times naman natin itong gagawin. So, pag kinanta natin siya, para po siyang ganito.
So I'm coming home to you. Instrumental po, ang chords po natin dito ay E, F sharp minor. Ang F sharp minor po natin dito ay nasa second fret po, yung index finger natin lalagyan natin dito sa third string. Tapos yung ring finger natin nasa 4th fret, 5th string. And then yung pinky po natin lalagyan natin sa 4th fret, 4th string. And then open lahat po yun. After po nun, punta po tayo sa G, yung form ng G na to. Okay. Tapos G again. Tapos F sharp minor. Tapos E. So, gagawin po natin to ng 2 times. So, pag ginawa natin siya, para po siyang ganito. Ngayon, dito po sa bridge, ang chords ng bridge natin ay A9, C sharp minor, tapos B minor. Sa B minor po natin, ganito po ang form ng B minor na gagamitin natin. Yung index nyo po lalagay nyo po sa 2nd fret, 5th string, tapos yung middle finger nyo po lalagay nyo sa 2nd fret, 3rd string, tapos yung ring finger nyo po lalagay nyo sa 3rd fret, 2nd string. Okay, tapos po, F sharp minor. Sa F sharp minor, gagawin natin yung ibang form dito banda para mas madali natin gawin to. So, yung index nyo, ilalagay po natin dito sa 2nd fret, 6th string. Yung middle finger, 2nd fret, 4th string. Tapos, yung ring finger, lalagay po natin siya dito sa 2nd fret, 3rd string. Tapos, E. Okay, so 4 times pong gagawin natin to. Tapos, sa dulo, D sustain 2. So, para po siyang D, tatanggalin nyo lang yung middle finger nyo. Okay, pag tinugtog po natin siya, para na po siyang ganito. So many questions to the sky. All the answers I found in your eyes. When I'm with you, okay, tapos magko-continue yung bridge natin. Dito sa continuous bridge, ang chords na natin dito ay D sustain 2 at saka A9. 4 times po natin to gagawin. So, para na po siyang ganito pag tinugtog natin. I hope na matugtog nyo na itong Ride Home. Medyo challenging yung strumming niya for the beginner. Yung difficulty naman ng chords natin ay nasa intermediate din. Pero, syempre, walang imposible kung patuloy po natin itong papracticein at lagi po natin papakinggan yung kanta. Okay. Kita-kita po ulit tayo sa next na guitar tutorial natin.